Mugawas ko kay mukhaong og balot. Ang balot sa Pinas ug ang balot diri sa Vietnam, naa sila'y difference. Kung sa Pinas, kung kauno nimo ang balot, diretso og tuog. Diri sa Vietnam, it's either lutuon pa nila, nasay uban nga i-grilled nila, nya ikaw man i-serve nimo, isulod nila sa napay egg holder niya, tagaan kag gamay nga teaspoon niya, imo nang kutsaraon niya, nanay mix nga salt and pepper with calamansi, walay vinegar. How much? Okay. Thank you. So this is the way Vietnamese eating the balut. Alright. One moment. Actually, I don't have any idea how to eat it, but I don't know. It's gonna be, so this is the balut and calamansi with I think it's salt and pepper with fresh chili and some fresh herbs. I don't know if you can see it. Dukdukon siguro ni. I don't know. Kinaman sila butanganan, no, like this. So ang lasa sa balot same ra gihapon sa Pinas sa tuak. This is how they gonna eat this balot here. So parihara siya sa Cebu. Pero they have this calamansi instead of vinegar. They're using calamansi. And they have herbs as well. See the fresh herbs? Sa to wala man, so they're more healthy here. Bisan asa ka noodles ka, di ba to instant noodles, here naagit siya mga mga herbs. So here in Vietnam, mga kabisdak, when you ordered noodles, maskin sa pungko-pungko or sa diya lang sa mga street side, they always serve fresh noodles with fresh vegetables and herbs. So bisan asa pa ka, naagi na siya mga mixed fresh vegetables and chili. Di compared sa tuwa nga Lucky Me lang, niya maurag na siya, Lucky Me lang yan siya, instant noodles. So yan. And they have this salt and pepper, you can see it. Salt and pepper. So gimix na siya compared sa to ang salt lang. Luod mong gayong tanaw, singot kayo ko, I'm sweating. Load kayo siya kanon nga karang kinutsiraon. Mas lami mo kanon nga diretso idoom gyatay. Ai học Viên Long. Hả? Ai học Viên Long. Hả? Ai học Viên Long. Ay, nito eh. Mga kabisdak, grabe kay humid here in Vietnam niya, makalit lang siya gulan uwan. So if you have planned to visit Vietnam, bring your own medicine or paracetamol. So Cebuano style, din ako mag-Vietnamese style. Okay. Tanaw kayo, luod kayo kung mag-anahan na ginagbayo niyo. So I need to eat it in one shot. By the way mga kabisdak, ang balot nila dire is walay laing option di kumpara sa tuwa nga natay number of days, di ba, like 16, 17 ug 18. Ilahad dire murag 21 days ata. Pero in fairness sa calamansi, they're using calamansi instead of vinegar.
Yeah, ilahang balut diri kay tag. It's only 8,000 dong. So it's gonna be amot pila? 15 pesos siguro. Di ba sa to tag 20? Mga kabisdak, I try to eat balot in Vietnamese way na kutsaraon, however luod mong kaayo. So Filipino style na lang ko. But if you visit Vietnam, try to eat in Vietnamese way so you can see the difference. Lain na baglasa uy gyate. Mana mga Vietnamese? Dugmay kasi ma-healthy kayo. Kadakaon nila. Mga pungko din naagi kay mga inaniyo daghang kayo. Daghang ay masagbot. Ug mga coriander. Ug parsley. So mga kabisdak, kung dili nimo bet nga mo eat og herbs along the balot, so pwede ra sad na nimo iumit kay every time you buy balot tagaan man jud ka og kanang kuan kani nga mga herbs. And remember also, if you are planning to visit Vietnam, always bring light and breathable shirts kay super kay humid ug init kay diri. Nya kani kay unsay tawag ani sa tuwai mo nag inon green orange kasi sa kahil man ata kahil I don't know. So ganyan kaya ikaw balot ang balot nila barato na kayo wala nag 20 man sa Cebu sa dere kay kuan nga siya mga 13 na 12 pesos mga na. Pero ang nakanindot dere kay the way you eat balot is so different kaysa Cebu. Na ay fresh herbs nya dili siya vinegar ang ilahang gigamit. Calamansi. Tagaan ka fresh calamansi nya nanay mix na salt and pepper. Nya naapa-joy ka ng egg holder plus teaspoon. So the way you eat balut here in Vietnam way kay imuhang kutsaraon nga kanang gamay nga kutsara. So that's how they eat balot here. Yeah, mukaon ka og kuan, mukaon kag herbs. Every time mga street food diri sa Vietnam naagi mga herbs, puno kay nang ilahang mga tindahan og kanang mga dahon, mga sagbot ba. Mo na nga kuan kayo. Nya ang juice nga akong gipalit kay unsay tawag sa kahil, kailan mo kahil butang na nag-sugar niya. Daghan kayong ice cubes sa cup. So mo na siya. So mo to experience ako sa balot. Labi sad pero ang lain lang kayo ka, ang luod lang is katong kutsaraon. Mas nindot mo gud diretso nimo kaon ba kaysa kutsaraon. So that's how they eat balut here in Vietnam. Ciao!